Hi guys! Kea here, and I will be doing videos about crafts, DIYs, and projects in this channel. So for today's video, gagawa tayo ng DIY wedding place cards in 3 ways. So if you're a bride-to-be and gusto mo ng may personal touch sa ibang details ng wedding mo, pwedeng-pwede mo tong gawin. And sure ako na ma-appreciate to ng mga guests mo. Pwede rin siya sa mga simple birthday parties, tea parties, bridal showers at sa iba pa. So if you guys are interested, I invite you to click the like and subscribe button and join me until the end of this video. So without further ado, let's start. For our first place card, these are the materials. Measure lang tayo ng 3.5 by 2 inches sa ating cardboard. Pwede nyong lakihan, depende sa size na gusto nyo. Then gugupitin lang natin. Magme-measure naman tayo ng 3.5 by 4 inches sa remaining cardboard dahil tutupiin pa natin to sa gitna. Gugupitin lang natin ng pakurba ang mga gilid nito para magkaroon ng konting design ng ating place card at buburahin natin ang mga pencil marks. Ayan, pwede na natin itong sulatan. Gumamit ako dito ng brush pen na nabili ko online ng 27 pesos lang. Pwede din kayo gumamit ng ibang pen pero make sure na hindi ito kumakalat or bumabakat sa papel. Perfect na perfect to sa mga rustic themed wedding. O diba? Sa ilang minuto lang meron na tayong simple at eleganteng place card. For our second place card, these are the materials. Measure lang tayo ng 6 cm for the length ng ating watercolor paper. Pupunitin natin ito gamit ang ruler at tutupiin natin ito sa gitna. Pupunit-punitin lang din natin ang natitirang sides. Ayan, pwede na natin itong lagyan ng design. Gumamit ako ng dalawang kulay, isang light at isang dark para mag-create ng ombre style. Depende ang kulay sa inyong color motif. Make sure lang na hindi ganun kalayo ang shades ng kulay na pipiliin nyo. Kapag natuyo na, lalagyan na natin ito ng gold lining para medyo lumutang ang design. Pwede din kayo gumamit ng ibang kulay na babagay sa inyong motif. Nag-brush din ako ng darker shade ng color sa upper part para mag-create ng contrast sa ating card. Patuyuin lang ulit natin ito sandali at pwede na natin itong sulatan. Pentel Touch brush pen naman ang ginamit ko dito. Marami itong kulay na pwede nyong pagpilian. Makakabili rin kayo nito online. Perfect naman ito sa beach-themed or outdoor wedding. Tada! Ito na ang ating watercolor place card. For our third place card, these are the materials. Measure lang tayo ng 3.5 by 2.5 inches sa cardboard. Depende ang lapad at ang haba sa dahon na inyong gagamitin. Gupitin at burahin ng pencil marks. Mag-draw ng vertical lines na may 1 cm na pagitan sa gilid ng ating cardboard at ikakat natin ito. Burahin ang
pencil marks at gupitin ng pakurba ang mga dulo ng cardboard. Dahan-dahan nating ipasok ang dahon sa pagitan ng cardboard. Gumamit ako dito ng acrylic pen. Pwede rin kayong gumamit ng chalk paint marker. Ayan, super dali lang, di ba? Hindi mo kailangang gumastos ng malaki para makagawa nito. Hope you learned something new today and sana nag-enjoy kayo. Samahan niyo ako sa mga susunod pa nating DIY videos. Just click the notification bell para updated kayo sa mga bago kong uploads. Thank you for watching and see you on my next vlog.